Hello, good morning Star Kada natin dyan mga katinga. This is M1 Star Danny TV. And kung bago ka lang po sa aking channel, ano pang hinihintay mo, mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga upcoming videos na aking i-upload. At ngayong araw ay nandito po tayo ulit sa Mitsukoshi. Matatagpuan ito dito sa kahabaan ng Anonas Extension. Malapit po ito sa Kireno School. Yan. Kung gusto nyong bumili po ng motor, yan, nakasale po sila. Very merry sale. Drive your ho-ho home. Yan. So marami po kayong pagpipili ang motor dito sa Mitsukoshi SYM. Yan. Nakikita nyo yung mga motor nila. Para makita nila yung presyo. Ayan mga bago. Hindi natin kukunin yan.
po tayong nagpa-tune up at nagpapalit ng change oil. Nagpa-change oil tayo. Ayun, so okay na ulit yung motor. At na-tune up na. Ayun, may mga bagong deliver na motor guys. So hanggang dito na lamang guys. Until next time, bye-bye and God bless you all.